mo. Ala! Pinakasundo niya yun. Hinang nila lang. Bigyan nila tayo ng t-shirt, guys. Malayong marami. May hinang nila lang, biker. Dami. Ang sipag nyo naman po magpidal-pidal, kalayo. Oo naman, sanay na kami. Mari ba naman? Valenzuela. Galing pa po yan guys ng Valenzuela. Manila. Grabe. Pero ano po, saan po kayo natutulog? Nag-hotel po kayo? Oo. Minsan transient house ka, yung mga resort. Oo, mga in-in lang po. Ngayon, yung tutuluyan naman, meron na kami talagang tutuluyan. Kahit nakabuti kami na alas. Pwede po kayo sa kubo. Kasi ano ba? Nagbagal ako eh. Yung ano, ay ano? Wala pa yun. Dapat biscuit. Ala! Wala kayo, nakaka... Oh. Okay. Tingnan yung bag. Early! Kasi nandito yung short, bahala na lang kay G, may kahit sa'yo. Pero ano rito, 5 large, tsaka ano, Ay, tawagin mo sa Tinagaya doon. Tinagaya. Kung gano'n yung ano, yung... Kaya dumiretso na tayo kanina. Ayun pa sila, oh. Natatanaw ko na, kurang pang dami. Ang dami pala nila. Hello po, good morning po. Nandiyan kayo daw eh. Pambahay lang yan. May bulsa rin na pwede nilagyan. Ivy, morning! Hey, good morning po. Dati, cellphone lang ito nakikita. Napapanood sa TV. Ngayon, personal na. Medyo art. Ilang burger? Ilan po kayo kuya lahat? Ilan po kayo lahat? 14. Yung pinaka-senior namin is 73. Nagabahit pa? 73 years old base doon. Ang naiwan doon, 67. Ah, 69 at may mga... 73, apat ang senior. Tapos yung tatlo, nagpipiling senior. Kakalahati! Wow! Ay, nagpalutong burger. Following sila. David Mountain ka. Diyan lang Willie. Oh guys, ito yung pasalubong nila guys. Oh. Layo, grabe. Ano na po ang pinakamalayo yung narating po? Ito. Ah, ito na? Oo. Pero galing na kami ano, Masmura na Aurora. Bicol. Sa Bicol. Ang mga bike nila talagang pangmalakasan. So, ano lang yan? Nagbas na. Hindi, papunta lang doon. Dati po kami dalawa, maputi eh. Wala na. Nangitim na sa kakabike. Dati maputi pa ako siya. Mestiza po ito. Yan na kami kaputi noon eh. Dati ubis eh. Ito, hiyang. Payat-payat na. Oh, hindi ko makayanin yan kalaya. So, tatat noon, natatpat na masyado eh. Natatpat. Bike na Tinalo ko na lang. 5'6" yan eh. nga lang kamo. Yung pasayan ka na yun. 4-6. Doon tayo, kunan natin ng ano, malapit. Dito ako doon sa... Kaya tinatanungan nila kung tayo at tayo. Antayin ito na tayo yung pasalubong nyo. Salamat. Sugat mo na. Ito yung commander ko, Ami oh. Yan sila. Camera girl. Siya tumatay yung short si Joan. Ayun Joan. Salamat po sa pasalubong. Ay si Billy, busy si Billy. Ayun oh sa loob oh. Ay commander ko Billy. Ay. Ayan na. Ayan oh. Eh totoo yan oh. GG. Para mapanood namin kung bili namin sa vlog niyo. Ayan po, naka-vlog po kayo. Ayun. Yan. Oh, totok na totok po yung mukha nyo dyan sa vlog. Thank you po sa short. May biscuit everyday. Oh, mayroon pa pong biscuit si ano. Tigisi sila na yang yan. Wala na, last pag nasa. Yung 29 lang. Kopi tayo. Kape po. Opo. Pero kung gusto niyo kung Sabi ko buti lahat yung kuha namin. Joan. Isa mo nga lang. Pari, sige. Ito pala yung last ng kopi ng Duro. dalawang mango cheesecake. Black Forest na rin. Sige.
Hindi, sagot ko lang. Wala ka bayan. Ilan na? Kain ka na? Ito, nag-Black Forest. Ayan daw. Kinuha niya pa naman yung dalawa doon. Wow! Namimiss ko to. Nido! Sa Deligaya. May hindi ako sa Black nido. Forest, dalawang mango cheesecake, isang wintermelon. Ayaw niya mag-nido? Siring class? Ang pinakikilala. Ha? Ano? Ayan guys, busy sila. Kakaluto. Bisa mo, Ji. Bakit ako yan nadaanan yung purong-purong mo? Wala ko, malapit na tayo. Kasi tayo nakapanood ko yun. Hindi nadaanin, no? Yan ang medium size yan. Ito na bayad. Ay, hindi. Saan pa ang binata niya, kuya? Ito si PJ. Ayan si Ayun pala daw, guys, binata. Si Indo at saka ito si Francis. Oh. Ayun, sakto. Si Auntie Ligaya. Ito pa, dalaga. Binibining Ligaya at binibining Pasita. Binibining Papa. Doon kasi kami nagagaan sa may ano, sa may bungad, sa may tapat ng Petron, may kainan doon bago kami pumasok. Ayan, yung pasalubong ni Ma'am Carmen na ano, sure. Wow, kasi sexy naman pala eh. Pang madunan siya. Kapad ni madunan siya. Wow. Oh. Teka lang. Pang Eunice. Hindi, paalam ako na. Ito, kamukha ng tipaseng. Bagong bago! Thank you po sa short. Kaya Auntie Ligaya ko. tayo, mawawala na katandaan. Ligaya. Akin na lang to. Mahaba. Ito yung sa'yo. Hindi na mag-exit talaga sa akin. Ito yung sa'yo. Ito, red. Kasyang-kasya eh. Ito, maganda yan. Medyo mahaba. Hindi yung medyo. Sige po, okay. Tatanggawin nyo ba? Ay, yung ano po, Labawin nyo lang. pang bike po. Ito. Jersey lang, jersey. Ito yung kanya. Remembrance. Si Ma'am Carmen guys, yung nagbigay ng ating short. Hindi ko lang kayo napapanood eh. Hello po! Sa Valenzuela po kami. Thank you po sa short. Yan. Yan. May pasalubong din sila kay Yan at kay Jane. Nagdaan talaga namin kami kung kami mo yung Manila. Galing pa po silang Manila. Diba ang tatatag? Nag-bike lang sila. Amazing. 97 kilometers tulay na ano, nagtulay. Thank you sa pasalubong namin, ma'am. Kaganda ninyo, ma'am. Binigyan nila tayo ng t-shirt, guys. Maraming May ginang nila ng bikers. Nakarating lang kasi gulat ng Aurora, ng Baguio. Nagpagusan namin yung Baguio. Isang araw lang. Yunta namin. Uwian lang din. Nabukas uwi na. Siguro, hirap na hirap po kayo doon. Hindi naman. Eh, mga ka-dragon, may nagbigay ng 500 kay Auntie Bibe, pangbili ng inhaler. Inhaler. Kasi naranasan ko. Yung magulang ko dati, tatay and nanay ko, ganyan din. Nakakita ko yung hirap ng isang naggaganon ng dental ng nilay. Yung tatay ko nagpapausok pa. Tapos pagka umalis siya, dala-dala niya yun. Yung yung photo na inhaler. Oh, hindi mahirap. Mahirap yun. So, ayan guys, bali pupunta po sila ng Batuili. Malapit na lang naman. So, ingat po kayo. Ingat po. Salamat. Sige po. Balik po kayo dito. Kung kaya pa ng ng balakang. Yun na lang yan. Sige, dikit po. Sige po. Thank you ah. Sige po, ingat po kayo. Tanggal ang pagod. Nakarating hindi kami din sa inyo. May gawin sa inyo, John. Maningi kayo mag-bike doon. So, ayan mga ka-dragon, nandito na tayo sa Kubo. Yan, syempre, gulay na naman guys. Balik tayo sa gulay guys. Namiss na naman namin ang gulay. Wait, suso. Sobrang init na Ay, ngayon. parang mag-ilip po.
Ayan, sila Kuya Efren. Nagasimula na naman sila magsaka. Na hand tractor niya na yung doon banda. Doon, te, may laman na yung kamuti natin. Aba, meron na oh. Tagal na yun eh. Laga na, ante. Kuwan yata to eh, dilaw. Yata. Ha? Dilaw. Wow. Hindi pa tumatanda. Lit gidabot na eh. Nagunog mo. Ayan na. Wow, sarap ng ating ginsang gulay, guys. Minsan ito pasing namimingit pa rin ng pang sahog. Naluto na yung ginisa, wala pang nahuhuli. Sapa yun. Ba, nakaado kayong kwarog. Sabi dyan baka magproses kayo kwarog. Patayin na lang ng kwarog. Puti anta, puti? Parang ko dilaw. Ulag. Ala, talalin na rin. Ala, kadami pala. Pagkatawan naman kami ng kwarog. Galing na talagang kwarog. Tunayin kan ko, kwarog. Talaga hamot kwarog. Paulag na. Dahil nawan ko kwarog. Gulay. Gulay. Pinakapon na si gulay. Nadur-dur ah, namardar. Ayan pa, tira pa o. Kapati niya ulo. Ng lupa. Okay, pwede natin gawin dyan. Ay mga ka-dragon, ito lang yung nahuli ni Tita Basita. Mahina. All ang magkani, guys. Ano pwede natin Ito sila. Musga natin. Sarap to guys, ilaga. Naman tugawan. Ayaw mo man pakunin daw. Tuyak ko makapo daw. Tapos kung mainitan ka, mamula-gula na ito. Kaya kain dyan o. Dami. Sarap yan guys, mamaya merienda natin. Payat nga lang yung isda. Taba nga nung naluto. Mantika na siya. Sarap yung saging. Tagal ko na. Ito ka magkalang ulam mo. May kanin dito ah. Buti kami eh. Lakto ng kalawagay. Kakapon. Balik pa. Kalawagay. Dito ka, Tet. Kala ko masarap ang ulam nito. Tet, dito ka. Sugar pa. Dahil ako nga. Di kinaganda ng kakanin ko ah. Di kinaganda ng kakanin. Bakit nagiging ka? Tapos yung iba naghahanda sila ng kakanin. Ito sa cemetery, ante marami doon. Katay sila ng baboy. Gusto ko magkamay. May cake pa eh. So kayo nagpunta kahapon sa saan sementeryo? Sa inyo? Manggaling sa katulad. Kala ko dito. Kaya ang kinukuhan. Bilang ang kirela. Yung asawa ng tinura. Doon sa mangkon niya, mapaya. Yung asawa ng tinura. Doon nilagay. Kalayo Si Nico. Pero di ba dito binurol yan? Doon yata din. Sino Sige ba? po. Yung anak niya. sila? Ay, nag-istra. Anak din ng tinura.
Disgrasya ito. Disgrasya. Ilang taon na namatay? Kapunutan niya taon. Pero kung pa yun ata, bata pa. Diyan lang magkuha ka ng isla kung ayaw mo ng gulay. Ano nauna? Tatay? Di ba doon? Ay, tatanda. Kaya tatay. Ano yung pakanay na lalaki yun? Oo, ano ko na yung mukha niya. Hindi yung panganay. Pakanay na lalaki yun? Panganay ba siya? Ang Panganay sa ko lahat kasi yun? yung isa. Hindi ba yung isa? Yung isang lalaki. Si Daboy, yung... Si Daboy ang... Daboy ba yan? Oh, yung nandyan. Basta boy, hindi. Yung kasama nila dati na farm. Kasama natin nagpuntong ano, Mapaya. Dito ka na. pangkat lang. Nabasa. Makangat lang din. Hindi. Bang. Bigat at siyang naglinig mo ko. Pero basa na ba? Sarap ng ating kamote guys, oh. Ang lambot. So ayan mga ka-dragon, pauwi na naman ang mga ladies. So sa mga susunod na episode natin guys, patapos na rin kasi yung aming ginagawang kubo, ay nagpapaalam rin yung manggagawa. Nagawa ko naman. Yung mga gumagawa kasi mayroon daw silang project na kasunod. So kailangan na silang pumasok. So yun guys, ang magiging foreman na namin. Ang sidekick sa tipasay. Kami ang alipin. Assistant. Gilid. Ang mga assistant na lang kami guys. Pero kaya natin yung tino. Gagawa ka ng bako day. Kahit ako kaya ko yun. Ito, ulam namin. Kunti na lang naman. Kunti lang naman. Parang nandiyan na lang yung sida namin. So ayan guys, kunti na lang naman yung natira. Kayang-kaya na namin sigurong pagtulong-tulungan. Pero hindi kami magpapa-housewarming nang hindi siya talaga totally tapos. Thank you so much guys sa panonood sa aming YouTube channel. Kita-kits po tayo ulit sa mga susunod.